Magandang araw sa ating lahat. Ako po si JM De Souza, nagbabalik ang Spotlight Podcast ng CLTV 36. Kaya ganun yung intro ko kasi makakasama natin isa pang DJ from RW 95.1 FM. Palakpakan naman natin, DJ Ellie! Hi! Ayan! Ay, Namuntik nang mag-white. sabi ko nga sa'yo, it's giving Mama Mary on a Thursday, Thursday. bago umakyat ng heaven. Hindi, kasi si Ellie at ang ating third DJ na makakausap dito sa Spotlight. And Yes. very curious ako dun sa unang dalawa, si Don Marco and si DJ Tyra. Mhm. Yung journey nila sa RW. Pero ibahin naman natin yung angulo ng kwentuhan natin Mhm, ngayon. mhm. Si Ellie kasi, Com Arts graduate siya sa University of the Assumption. Bakit ka Yes. nag-Com Arts? It was actually the closest. Oh, it Sa- was actually the closest. Alam mo yan. Sure. Hindi, Okay. it was, kidding aside, it was really Mm. actually closest to my interest. Kasi before, I was thinking of English Mm. or anything that deals with literature kasi mahilig ako magbasa. Education. Hindi naman Ah. education literally, pero mahilig kasi ako magbasa, Okay. puro libro. Mm. I live a very boring life, sabi ko nga. So, yun talaga yung first option ko. And then, ayoko naman lumayo. Mm. Kasi nandito na ako sa City of San Fernando. So, I looked for a university na maganda yung program Mm. ng communication Yes. arts. So, I chose University of the Assumption. Pero nakita mo ba yung kumbaga yung future mo na mapupunta ka sa radyo? Actually, hindi. Really? Hindi Okay. talaga. Kasi, nung estudyante ako, I was a very shy kid. Hanggang Yes. naman ngayon, feeling ko nararamdaman mo yung Ah. pagka-shy type ko. Parang nanliit ako bigla dito kasi first time ko sa TV. Mm. But yeah, I was a very shy kid. Tapos usually behind the Mm. scenes ako. I'm usually the one who handles all the script. Okay. Scriptwriter talaga ako. Or baka nasa technical Okay. booth ako. Tapos meron ding isang time na nag-floor director ako. So hindi mo Mm. talaga ako makikita sa harap. Mas na sanay ka nagpe-perform. behind the camera. Yes, mas sanay ako sa behind the camera. And so, nung nag-apply ako dito sa Laos Group of Mm. Companies, writer talaga. Mm. Yung in-applyan ko, I think it was parang content writer Okay. ata ni Ma'am LLV. Mm. Yung in-applyan ko. LLV, for. hello! Yes, hello to you, ma'am. Happy holidays, LLV. Ayun tayo eh. Oh. Ma'am LLV. Baka naman. Okay. So, yun. So, content writer talagang in-applyan ko sa Mm. Laos Group of Companies. And then, yung recruitment officer ko, Okay. nakita niya, nag-OJT ako sa RW. Yes, before. Before. So, nung nalaman niya na nag-OJT ako, ayaw mong itry na Mm. mag-apply sa RW. Eh, syempre ako, Gina G, Ah. parang pabibo during that time, parang I wanted to push Kasi my... fresh grad. Yeah, fresh grad. My will pa to live. Mm. Ay, joke lang. Joke lang. So, Okay. ayun, parang I tried to push my limits and sabi ko, sige, I'm Mm. gonna try kasi who knows what will Mm-mm. happen. And then, 6 years later, I'm here. Eto na. Oo. 2019, you started with RW, right? Yes. Tapos, kailan ka pumasok, kumbaga, yung nag-on-air talaga? Nag-on-air, I think it was around January 2020. Mm. Yun, parang may 6 months na Training. training Mm. ako. Actually, tuloy-tuloy yung training na yun, pero parang pinagpahinga muna ako ni Boss Perry Pangan. Kasi Oo. my nerves really get the Mm. best of me. So, bulol palagi. Mm. Laging nagkakamali sa newscast. Mm. Ano ba yan? Tapos, sobrang shy type ko nga talaga. So, Mm. parang nagpahinga muna ako ng ilang months. And then, Mm. sinabi na nila, the next year, isasalang ka Eto na, na. mag-on-air ka. Yes, Ako din kasi, mag-on-air na. shy type din kasi ako eh. Parang, Huh? hindi ko naniniwala. So, yung unang program na hinawakan mo, 1 hour lang with DJ... Actually, yung pinakauna, umiikot kami Okay. sa programs ni na DJ Tyra, Okay. DJ Kian, and DJ Alex. Mm. So, yun yung parang nagsilbing training din namin. Mm. So, from Music Babad, the first week, nandun ako, and then the next week, nasa RU and Yeah. Request Up Next ako kay DJ Kian, Mm. which was very fun. Mm. By the way, kasi I remember there was one time na kasama ko nga si DJ Kian sa programa, inuubo Mm. ako. Oo. So, syempre, pagka ganun, hindi ko naman control yung console Oo. board sa booth. So, I was Oo. talking. So, sa sobrang ganun ko, sa ilalim ng table, nauntog ako. So, yun, parang one of my most memorable moments talaga sa radyo din yun, nung umiikot ako kay Mm. DJ Kian. And then the next week, sa Afternoon Rachada kay Oo. DJ Alex. Until such time, I think it was way back in 2021, nung nagkaroon na ako ng sariling program. Okay. Which I was very blessed, of So how course. was it? Paano ka nag-start? Paano yung adjustment mo? Kasi for sure, ikaw na Mhm. yung ano mo eh. Kumbaga, yung sinasabi natin kanina, ikaw na yung pilot ng airwaves sa Yes. program mo. Yes. So,
Na-pressure ka ba? Sobra. Especially, hindi lang sa pagsasalita or sa Mm. mga spills or yung content Mm-mm. na gagawin mo, pero yung selection of music as well. Yes. Kasi, ang hirap tansyahin kung ano yung gustong marinig ng mga Tao, tao. yes. And at the same time, syempre you really have to love music Mm. for you to be able to do this job Yes. very well. At the same time, gusto ko mag-introduce ng bagong music. Mm. Alam mo yung mga tipong ganun ba? Pero meron kasi minsan na comments na maririnig mo or makikita mo sa social media na ba't ganyan yung mga pinapatugtog Yeah. mo? Parang hindi sila masyadong sikat Mm. or parang para gumanda naman yung playlist mo, i-play mo tong mga request namin. Mm. Parang mga ganun. So, dun lang ako medyo nahirapan apart from my bulol moments, of Oo. course. Iba kasi yung target market ni DJ Ellie kay DJ Tyra, 'di ba? Mhm. So kumbaga, ito sa tingin ko, RW is trying to cater different kinds of people. Mhm, Na for yes. example, yung pang-umaga si Don Marco, tapos before lunch sina DJ Tyra. Kumbaga talagang yung buong araw mo, meron kang kumbaga sa pagkain, kumpleto recados kayo, 'di ba? Yes. Meron pa sina DJ Chio, DJ Gio, sina DJ Kian, yan, sina DJ Alex and all. Tapos, gusto ko malaman, kasi sa radyo, mahirap ang hindi ka spontaneous magsalita. Yes. Hindi pwede ang may dead air. Yes. Sa lahat ng communication arts student na nag-radio production na or writing for radio, alam niyo yan. Mhm. Bawal ang dead air sa radyo. Yes, Paano bawal mo na bawal. na-overcome yun? Kasi kung alam niyo po, si DJ Ellie is introvert siya. Yeah, honestly. Di ba? Actually, ngayon nga, kinakabahan Hindi ako. kinakabahan My siya. hands are shaking. Ako din eh. Oh, ay, wow. Joke lang. Medyo Okay. judgmental ako doon. Lumabas yung pagka-extrovert ko doon. Pero yeah, how do I handle dead air? Tamang dasal lang. At sana hindi nakikinig. Bilang Mama Mary kami. At sana yung, alam mo yung dasal mo na sana hindi nakikinig si Boss Perry. Oo. Sana walang Hi, Tang Perry. Hi, Boss. But yeah, kidding aside, Mm. yung kagandahan kasi sa radyo, pagka wala ka nang talaga nasasabi at nade-dead air ka na, you can always go back to music. Okay. Yeah, so for Paano example, yung spills mo doon? Like for example, wala na akong masabi. oh, ganyan. pagka wala na akong masabi, so pagka feeling kong nonsense na lahat yung sinasabi ko, wala na talagang kwenta. Alright, it's 3:54 on the clock. Let's get back to more music now. Gaganon na ako. may ganun. Agad-agad, isa-segue ko na siya sa Mm. kanta. So, ganun ko hinahandle yung dead air. Pero, ibang usapan kapag nag-error Oo. or parang nagbe-breakdown Mm. yung mismong system, yung Mm. jazzler, yung computer, yun na. Parang, I think those are the moments na hindi mo na talaga control. So, wala. Mahihiya ka na lang kasi Sa matagal tingin yung ko, silence. sumayaw ka na lang. Oo, kahit hindi nila ako nakikita. So, yun, parang lilipas din. Mapapagalitan, pero lilipas Mm. din. Ganun na lang siya. Kasi ang laki ng difference ng radyo sa TV. Well, ngayon po kasi integrated na ang CLTV at RW. So, we are Mhm. known as the RBC Media Group na. Yes. So, makikita nyo na din ng mga DJs natin sa TV, sa social media, ganyan. Mhm. Pero yung binabanggit ni Ellie kanina, na pag wala ka nang masabi, magpa-play sila ng music. Mhm. Sa TV, walang ganun eh. Yes. Di ba imagine kung nag-live report ang isang reporter, bigla siya nagpasok ng music, di ba? Mhm, Di mhm. naloka kayong lahat, di ba? Tapos nagkaraoke ka pala, Oo, no? nagkaraoke pala yung Oo. reporter natin kasi wala na siya masabi sa live Oo. report niya. Pero, may times ba, since introvert ka, na yung parang walang mga words na gusto lumabas sa bibig mo sa isang araw? Like for example, Yeah. ang 2 oras ang programa mo ngayon. Yes, Ganun naman. kahaba ang kailangan mong. So, hindi naman buong 2 hours na nagsasalita Yes. ka. Mhm. May mga music na kasama. Mm, Pero, mm. magsasalita ka pa din eh. Mhm. 'Di ba? So, Yes. may mga moments pa na ganun. Oo naman. I think it Mm. just happened last Monday. Okay. Kasi every single day you get to, or parang you have to think about the topic na you wanna Mm. talk about. Mm. Sa radyo, may mga question of the day kami. So Mm. imagine for 6 years, I cannot even imagine yung ginagawa ni na DJ Alex, Yeah. DJ Kian, and DJ Tyra. Yung Imagine. mga institusyon. Yeah, kumbaga yung mga Panginoon sa RW. Parang imagine DJ Tyra, 26, 27 years na siya dito sa RW, and then araw-araw nag-iisip ka ng topic. So, may mga moments talaga na you just don't know what to say anymore. So, dun na pumapasok yung less talk, more music. So, what I usually do, kahit na, although hindi naman ako nagre-reklamo sa kind of job that I have right now, I really love my job. Yeah. And it's a huge factor na I really love music. Kaya ganito ako nag-enjoy sa trabaho ko. Pero, pagdating sa ganun, yung, ang tawag dito,
pagka wala ka na talagang masabi, may mga times na sobrang napapagod ka na lang. Oo, kasi syempre Oo. yung mga, lalo na kami na sanay yung bibig na nagsasalita halos Yes. sa buong araw or mas sa matagal na oras, Mm. nakakapagod din talaga, 'di ba? Nakakapagod, Kasi oo. minsan gusto mo dang din manahimik Yes. ng ilang oras para na Mm. marinig mo yung thoughts mo, ganyan. Mm. Mhm. Pero kuwari may time may ganun tapos biglang papasok na mag-e-ere ka na pala, Yes. 'di ba? Yung Yeah. parang kailangan mong i-overcome yun everyday eh, 'di ba? Lalo-lalo na pagka, syempre ako yung kami yung Mm. gumagawa usually ng mga playlist Mm. namin eh. So, may mga times na hindi muna ako papasok for this certain Oo. quarter. And then nag-enjoy ako sa music. Mm. And then pagka nakikita kong patapos na yung song, makakalimutan ko na Oo. magsasalita na pala ako. Mm. So, there are times na nagpe-play na yung bed ko, yung background music Mm. ng programa, hindi pa ako nagsasalita. So, may mga ganong moments Oo. talaga. Tapos, alam mo yung feeling na nakaupo lang ako, nagmumuni-muni, kumbaga Mm. mag-emote ka, Mm. mga ganun. Tapos, marirealize mo na lang, oh my gosh, Mm. magsasalita na pala ako. Tapos, Oo. agad, i-on mo yung So microphone. dapat mabilis Ganun ka din siya. mag-isip kasi hindi ka pwede Yes. magsalita na lang ng kung ano-ano sa radyo, mababash Yes. ka. Yes. Mga bashers dyan Oo, lalo na ngayon, naka-TikTok live, Oo. naka-Facebook live, sobrang Gusto natatakot na nila ako sa perfect mga eh. comments. Oo, kasakiting, Intindihin nyo naman, ang hirap kaya. Magsalita Oo. kaya ako ng 2 oras sa araw. oo, kasakiting obra tamon Oo, eh. Nyapin yung feeling ko magkain na ako mo, mag-supermodel na ako. Oo, actually, Ano ang ano mo, ang magiging job mo kung hindi ka DJ? kung hindi ako DJ, if we're talking about unrealistic Sige, unrealistic dream job, okay, muna. unrealistic dream job, gusto ko nasa teatro talaga ako. Teatro. Yes. Pero kapag realistic, Ay, feeling ko naman writer naman talaga ako. Writer. Kung realistic man lang siya. Pero not the usual newspapers. Baka Mm. feeling ko nasa magazine. yes. More on lifestyle siguro ako. Kasi yung nung bata ako, Mm. although nag-iiba na, kasi it varies eh. Yeah. Yung mga dream jobs mo nung bata ka, syempre Mm. very colorful yung Mm. imagination mo. I grew up watching Mix. Oh, yes, mix. So, lagi kong ginagaya si Iya Mm. Villania. Mm. So, feeling ko, dun din nagmula yung desire ko na maging radio DJ din. Although mixed VJ, radio DJ, Yeah. it's close enough. Hindi nga Mm. lang talaga ako nakikita sa sa screen. Naalala ko noon yung program na yan, yung nagpe-prepare ako for school. Tapos, Mhm. Mixed Daily Top 10. Aabangan mo kung sino yung Yes. top 1. Diba? Yeah, top 1. Lagi ko nakikita ng Genie, Girls' Generation. G. Iba Ano ba yun, G yun. G ba yun? At least Genie. Oo, G. Basta yun yun palagi. O kaya Live Like We're Dying, Chris Allen, ayan, yung The Script. Lagi kong inaabangan yung Oo, mga yun. magkaedad pala kami. Oo. So, very curious yung mga tagapakinig at tagapanood natin. Paano ba namimili ng playlist yung mga DJs natin? Depende ba sa mood nyo yan? Depende ba sa request ni Tang Perry? Depende ba sa napag-usapan nyo ni DJ Tyra? Depende ba sa gustong marinig din ni DJ Alex? Paano ba namimili ang mga DJs? It's actually a little bit of everything. You really have to consider all factors apart from dapat hot hits lahat, alam lahat ng tao, yung nakakasabay sila. Pero ako ngayon, I mostly do it based sa vibe ko Okay. during that day. Parang kung ano yung mood ko during that day. For example, for today, it's Thursday, parang papalapit na tayo, Pa-weekend na. pa-weekend na tayo. So medyo upbeat Oo. yung mga piniplay ko. And napansin ko it's more on R&B and pop Okay. as well. Pero syempre, everyday mo siyang ginagawa. Hindi naman pwede mag-stick ka lang sa iisang genre. Oo. So you really have to explore. I think in creating my playlist for my program, parang 1 taon ko atang pinag-aralan. Oh, sa isang araw na program mo, ilan yung music na piniplay mo? Oh, a lot. Wait lang. I Parang don't... madami, no? Madami. Hindi ako marunong mag-math. Kaya nga nag-mathcom, di ba? Pareho kami. Di ba pag kahit may calculator na? Oo. Di ba? Kahit may calculator. Struggle talaga. Buti na lang talaga nag-mathcom ako. Hindi naman sa parang hindi naman sa pag-iinarte. Talagang super Waterloo ko yung math. So, may mga times nga na kulang pa pala yung sukli ko, hindi ko na napapansin kasi hindi ako marunong mag-compute. Yung parang ganun ba? Parang pag nagko-commute ka or binibili ka, Mhm. nagbigay ka na ng, binili mo lang is 27 pesos, agabot ka ng 50 pesos. Meron ka bang 2 pesos? Parang, Mhm. bakit? Di- Kulang ba? Alam mo yun, Oo, nag-iisip ka ba? Para bigyan na lang kita ng ganito. Parang, Oo. sige, bahala na. Nag-overthink bigla. Ayun, pero madami kasi 2 hours eh. 2 hours siguro, Mhm. more than, nasa 100 ba? Sa tansya mo? Hindi naman. Kasi 50. every quarter we have 4 quarter in an Okay. hour. So, mga 3 to 4 songs lang yun eh. Okay, so more or less 20 to 25. Mga ganun. Mga Okay. ganun siya. So ngayon, ano naman yung mga natutunan mo so far sa mga natin? Ayoko kasi sabihin yung word na ano ba?
senior na DJs. Ano ba? Ay, grabe naman yung reaction ko. Paano mo na ano? Baka kasi magalit si DJ Tyra. Sabi niya last time, parang ang tanda na daw niya. Pero eto, ang mga senior DJs natin, ano yung mga natutunan mo sa kanila? Kasi iba yung radyo before, at iba yung radyo ngayon eh. Siyempre, may mga natututunan ka sa everyday mong trabaho, pero iba pa din yung may guidance ng mga senior DJs. Yes, of course. Parang, when it comes to mistakes, I have to correct them right away. Yun palagi yung pinagbibili nila sa akin, and I have to sound as natural as possible. Pero, more than the technicalities sa radio, I just have to enjoy it. Yun palagi yung bilin nila sa akin. Remember na, you do your broadcast every day, and it's an honor, it's a privilege na people get to listen to you. Pero at the same time, parang don't forget to enjoy every single moment of it. Kasi hindi naman all my life I'm gonna get to do this. Hindi naman habang buhay nasa area ko unless dito na talaga ako mamamatay. DJ Tyra, aalis yata. hindi naman. Grabe. I love my job. I love my job. Definitely. Mamel LV. So ngayon, ang RW kasi, isa na talaga to sa, kumbaga, pop culture dito sa Central Luzon and sa province of Pampanga. Pag sinabi mong RW, radyo agad yan, Laos Group, yung mga DJs natin. Paglabas mo ba ng building natin dito, sa CGIC building, may mga nakakakilala na ba sa'yo? Kasi ngayon, unti-unti na kayo napapakilala sa nabibigyan na ng face yung mga bosses nyo eh. Hindi ko alam. Kasi sabi mo nga kanina, introvert ako. Pagka naglalakad kasi ako sa labas, diretso lang yung tingin ko. Akala ko nakaganon. Hindi naman. Kabayo? Joke lang. Hindi, diretso lang kasi talaga. Pero may mga times, within the company, of course, meron na mga bumabati sa akin. Kasi, apart from being a DJ, kasi nag-host din kami. Yeah. Within the Laos Group premises? Premises? So, yun, nag-host din kasi kami. Like, for example, town hall meetings, mga opening ng mga dealerships, nag-host din kami. So, parang unti-unti nakikilala din kami. And especially, ngayon palang din naman ako sinasalang sa mga ganyan. Although most requested DJ talaga, si DJ Kian. Oo naman, si DJ Kian talaga namang lahat ng event dito. Diba? Siya yung mga, yes folks! Tagapagmana. Tagapagmana ng Laos. Ayan, so gusto kong malaman, 2019 nag-start ka sa RW, and until now, you're with the company. Ano ang pinapakiusap ko kasi lahat ng mga guests ko sa kanilang future self. Before, dun sa younger self nila. Pero ngayon, binago ko ng konti. Baka kasi sabihin nila, wala naman nagbabago. Hindi, baguhin natin ng konti. Okay. Sabihin natin na si DJ Ailey, kakausapin niya yung future self niya, siguro 10 or 15 years from now. Ano sa tingin mo ang ginagawa niya? Ano ang mensahe mo sa kanya? At kumusta kaya siya? I think she's very happy. Whatever she chooses to do, feeling ko naman, at tiwala naman ako sa sarili ko na happy siya either way. And I'm just glad na she gave me a chance to experience all of this, na parang binigyan niya ng chance yung younger self niya to push her limits talaga. And kasi in a way, huge factor talaga yung pagiging DJ ko sa RW, sa confidence ko. Kasi I've been struggling a lot with my confidence even during my younger years. Talagang sobrang bagsak ng confidence. And when I started here, talagang hindi naman sa yumabang ka o umarte ka. Parang naging matibay yung loob mo. Naging matibay and at the same time, you're secured sa sarili mo. So I'm just really glad and very blessed and thankful na she gave me a chance to experience all of this before, I don't know, maybe sometime in the future magsasettle na siya or aalis na siya dito sa industry. So it was a once in a lifetime opportunity and experience, and I'm just really happy where I'm at right now. Nakita niyo yung difference namin dalawa. Sobrang hindi niya magsalita kasi yung sa hindi, ito. I'll give you a chance na magbigay ng tips para sa lahat ng gustong pasukin ng radyo. Ano ba ang kailangan na paghandaan? Ano ba ang dapat na meron kang trait para maging DJ ka? I guess you have to be very bubbly. Parang hindi mo siya pwedeng malama rin sa radyo. So, as much as possible, you tanggalin mo siya. I know it's easier said than done. It's always easier said than done. Pero you really have to, push yourself. At tawag dito, ka masyadong mayarty. Wow! Ganun siya. Parang lately kasi parang
agad nilang sasabihin na hindi ko kaya, parang alam mo yun, parang ikaw mismo kasi you know your capabilities. Although no judgment naman kung hindi talaga kaya kasi sabi ko nga you know your capabilities, pero kung alam mong may mas ipupush ka pa, kung alam mo yung parang tiwala ka din naman sa sarili mo na you'll do a very good job at this I don't know kung ano man yung napili mong work, you go for it. You always have to push for it. Dito kasi sa RW tsaka CLTV, masasabi namin na feeling mo hindi mo siya kaya, pero lahat ng taong nakakakita o lahat ng tao nasa paligid mo, alam nila na kaya mo eh. 'Di ba? Hindi naman nila ipapagawa sa iyo yung bagay na hindi mo, kumbaga, nakita nila na hindi mo napaghandaan ng maayos. Yes. Kaya lahat kami dito, hindi kami prepared. Like for example, isinalang na kami mag-on cam, isinalang kami na, isinalang nila na mag-guess sa ano. Pero nakita mo, 'di ba? Kayang-kaya mo. So parang kumbaga may tiwala ka sa sarili mo, magkaroon ka din ng tiwala doon sa mga task na binigay sila, may tiwala sila sa iyo din. Yes. And syempre parang you wouldn't let yourself na mapapahiya. Yes, of course. Alam mo yun, parang you also have to do... Lalo na daming bashers dyan. Oo nga. Maging kind naman kayo. Kindness goes a very long way. Parang hindi naman mahal maging kind. Kind, di ba? Nagkamali kami, tao lang din naman. Oo. Hindi naman sa si Mama Mary, joke lang yun. Okay, before I let you go, magpasalamat ka and invite everyone, lahat ng DJ Ellie fans at sa program natin. Ano yan, artista? Well, I doubt my fans, but yeah, thank you so much for having me, Sir JM, and I really had fun kasi I get to talk and I don't usually talk, kaya nag-enjoy talaga ako. And yes, please catch me from Mondays to Fridays sa RW 95.1 FM on Fine Tunes. It's from 2 to 4 p.m. Okay, thank you so much, DJ Ellie, and this has been... Ay, wow! So, may music. So, ayan po, ako po si JM Desus. Palakpakan naman natin, DJ Ellie, ang ganda-ganda. Ayan. Panoorin niyo po ang kanilang mga programa na soon airin na din sa CLTV 36. So, ayan, maraming salamat. Ito po ang Spotlight Podcast at abangan niyo po ang ating susunod na episode next week. Maraming salamat po.